isa't isa'y mayroong pagdarandam. Bakit ipagbigyan muli ang ating pagmamahalan? Kung mawawala ay di ba't sayang naman? Lumipas natin tila ba kailan lang? At kung magkamali sa'yo, patawad ang pagsamu ko. Tayo na't ulitin ang pag-ibig natin. Muling ikaw lang. Ako po si Roger Pizado, 27 years old, factory worker. Nung high school po ako, doon po na-develop yung talent ko kasi kasali ako sa choir. Eventually, in-invite po ako na maging isang vocalista ng banda. Nung unang kong pagkanta sa banda, nagkamali ako, napahiya, na-reject ako. So tumigil muna ako magbanda. Tinulungan ko na lang yung tatay kong maghanap buhay, mangisda sa dagat para doon na lang ako mag-focus sa pamilya ko para patulungan ko naman sila ng maayos. Noong 2013, nung nasalanta kami ng Baguio, mahirap yung sitwasyon na yun kasi wasak talaga yung bahay namin. Kaya po ako nagbakasakaling pumunta ng Maynila, maghanap ng trabaho, makipagsapalaran. Natanggap po ako sa isang factory. Magkakamada kami ng siomay, ipapak doon sa conveyor. Ipaparan. Gusto kong ibalik ang aking pagkanta kasi ngayon, alam ko nang kaya ko na. Hi, Jel! Teka. Good evening, bro. Louis. Welcome sa I Can See Your Voice. Gusto ko lang siya hug. Oy, gusto ko yung hug ni Mami Mega. 18? Huwag mong bibitawan yung pangarap mo, ha? Na maging singer kasi marunong ka kumanta. Tsaka nandito ka na rin lang. Lubos-lubusin na natin. Minsan mahirap lang hanapin yung... Tanggal natin, bro, ha? Tanggal natin. Oo, yung mahirap hanapin yung saan ka matatanggap. Pero pag nakuha mo na, at least makakaroon ka ng mga taga-subaybay. Baka hindi mo alam, tuloy-tuloy na. Napakataas ng respeto ko sa lahat ng magsasaka at mangingisda. Kaya hindi naman kasayangan ang pagtulong mo sa pamilya mo. Pero binigyan ka ng Panginoon ng boses dahil may dahilan. Kaya wag mong bibitawan, okay? Thank you very much, Ma'am Mega. Balikan natin yung kwento mo kanina, bro. Yung sabi mo yung halos lahat ng ari-arian nyo na naubos sa Yolanda. Opo, sobrang... Di ako makapaniwala talaga nung nangyari, nung time na yun, nung dumating yung Yolanda. Napakahirap po mag-adjust kung di namin po alam kung paano kami mag-uumpisa eh. Nagkipagsapalaran po ako dito sa Manila magtrabaho para mapatapos lang po yung kapatid ko. Pero kung ikaw tatanungin ko, bro, ano ba ang pinakapangarap mo sa buhay dyan? Ang simpleng pangarap ko lang po ay may balik yung bahay namin na nasira ng Yolanda kasi mahirap po mahirap po sa amin pag walang tirahan. Tapos, ang dami pa namin. Anong gusto mong sabihin sa buong pamilya mo, Jel? Masalamat pa rin po ako sa Diyos na binigay ko sa akin. Tsaka, ito ako ngayon. Bubuhos ko rin yung pangarap ko para lamang po sa inyo. I'm just curious kasi sa dami ng mga pinasok mong trabaho, magkano yung kinikita mo? 5,000 po. Sa isang buwan? Is, 15 days. Sa trabaho? Pinag-ano pa yun. Kasi meron din po akong asawa at anak. May asawa at anak pa. Minsan po nagkakasikip po yung anak ko. Kasi parang iniisip ko, ma'am, parang wala akong kwentang ama. Ay, naku, hindi. Huwag mong isipin yun. Kasi kadalasan sa buhay naman... Kasi hindi ko pa naibibigay pangangailangan ng anak. Alam mo, ang tatay ko nung araw, kutsero. Kutsero ang tatay ko. Naging barbero. Tapos, umano pa yan, yung mga ginagawa ng malabanan. Poso. Asenso lang sa poso. Jel, maraming salamat. Hakoy Bayani, may gusto kayo idagdag? Gusto ko lang sabihin sa'yo, napakadakila mong ama. Lahat ng trabaho, pinasok mo. Hanggang beauty contest, pinasok mo pa. Sa totoo lang po, Bayani. O sige, ano ba? Ikaw po yung idolo ko. Kasi sinubaybayan ko yung comedy mo. Tapos tinawag pa nga akong Bayani. Ay, salamat. Sa barangay namin. God bless you. Bakit ka tinawag na Bayani sa barangay nyo? Kasi may marami kang babae. Joke lang po, joke. Joke lang po, joke lang. Jel, maraming salamat sa pagsali. At mula sa amin lahat, God bless you. Sana lahat ng gusto mo mangyari sa buhay mo ay matupad. Okay? Salamat po. Palapakan natin si Jel. Tapos na ang laban niya. Narinig natin siya ay Singer at May 15,000 pesos.